ganito po ang buhay bundok, buhay explorer. At nasa puso kami ng kagubatan ngayon at dumaan kami sa kubo ni Sir Manuel. Yan, at nandito po ang aming mga kagamitan at mga kakainin ngayon na nanggaling lamang sa kagubatan. Ayan, so lakas po ng ulan mga kapatid. At nandito kami ngayon sa bundok. Ayan o. At yan, wala pong ilaw, walang internet. Sige, dasal muna tayo bago tayo kumain. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa pagkakataong ito na kami ay nagsama-sama dito sa bundok. Malayo man po kami sa aming mga pamilya ngayon, ay kami po ay nagpapasalamat na kami ay may lakas na nagpunta dito upang makita ang mga magagandang gawain mo sa aming buhay. At sa gabing ito, Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa pagkaing nakahapag sa aming harapan, naway magbigay sa amin ng lakas, magbalik sa aming mga lakas na nawala sa aming paglalakbay, at magsilbi sana ito hanggang bukas na aming lakas upang makita namin ang aming dapat puntahan. Salamat po sa inyo at sa gabing ito sa aming pagtulog ay bendisyonan mo po kami at ilayo mo po kami sa lahat ng mga masasama. Lahat ng ito dalangin namin sa pangalan mo, Jesus. Amen. Okay. Kain na. Happy birthday to you. Kulti utang kakabsat. Amen. Yan o. At datilaw ng Ano ba pusit yung- nga dry. Wow, ano pa? Matagal pa ba yan, maluto? Sir? Matagal pa? Madali na lang to eh. Tignan mo tong kasama natin oh. Oo nga, nanghihina na. 3 oras yung nilakad natin eh. Tignan mo, hindi na, Parang nangalay na yung mga kuna. hindi na tumutulong. Kumbaga, napagod na siya. Pagod na no. Buhay pa.